Hello everyone, I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-evaluate ng algebraic expressions. Umpisahan na natin. So, kapag tayo ay nag-evaluate ng algebraic expressions, ang ginagawa natin, sinasubstitute natin yung value ng variables na binigay doon sa ating algebraic expression. So, sa example na to, ang algebraic expression ay itong m plus 5q. Okay? Tapos, sabi niya dyan, when m is equal to 1 and q is equal to 5. So, binigyan tayo ng values ng m. Ang m daw ay 1, ang q ay 5. So, itong dalawang values na to, isa-substitute natin siya dito sa ating algebraic expression. Okay? Umpisa na natin. So, yung m, papalitan ko, gagawin kong 1. Kasi sabi niya, m is equal to 1. And then, plus 5, kinopya ko lang. Kasi papalitan lang naman natin yung variables, no? So, this time, 5q, ang ibig sabihin yan, 5 times q. So, 5 times, ano yung value ng q? Ito yon, no? 5. Yan. So, makikita ninyo, yung m, pinalitan na natin ng 1, plus, na natili yung plus, 5, kinapi lang din natin, and then yung q, napalitan na ng 5. And then, proceed ka na sa order of operations, PEMDAS, no? So, ang uunahin natin ay yung may multiplication. So, 1 plus 5 times 5 is 25. Next, the addition na to, add na tayo. So, 1 plus 25 is 26. Yan, may sagot na tayo sa number 1. Next, number 2 tayo. So, the quantity y minus x raised to the third power. So, ang binigay na value sa atin ng ating variable ay x is equal to 1 and y is equal to 3. So, para ma-evaluate natin yan, substitute natin yung values na yan sa ating algebraic expression. So, kopyahin lang natin yung parenthesis na may to the third power. And then, yung y dito, papalitan natin, gagawin natin 3. Copy yung operation na subtraction. And then, ang x daw ay 1. Okay? So, isolve muna natin yung nasa loob ng parenthesis. Okay? Ang nasa loob ng parenthesis ay 3 minus 1. And that is 2. And then, copy natin yung mga natirang symbols. So, this time, 2 raised to the third power na lang ang meron tayo. Kapag meron kang exponent, ang ibig sabihin yan yung bilang ng beses na ita-times mo yung base sa sarili niya. Ang base dito ay 2. Yun yung pinagkakabitan ng ating exponent. So, ang ibig sabihin yan, meron kang 2 times 2 times 2. Ito yung base mo, 2. At yung exponent mo, yun yung sabing ilang beses mong ita-times yung 2. So, 1, 2, 3. Okay? Tatlong beses mo ita-times yung 2 sa sarili niya. So, 2 times 2 is 4. 4 times 2 is 8. So, ang ating final answer ay 8. Next, number 3. Ganun pa rin, let us substitute the given values. P ay 4, Q ay 3. So, yung Q natin ay 3. And then, copy lang natin yung iba pang natitirang symbols. So, dito, P, palitan na natin yung P, ito ay magiging 4 na siya. And then, yung plus 2, kinopya lang natin. So, again, ang ginawa natin, sinubstitute natin yung given values sa ating algebraic expression. Next tayo. So, unahin natin yung nasa loob ng parenthesis. So, 3 times 4 plus 2 is 6. Next, 3 times 6 is 18. Okay, so ito na yung ating sagot sa number 3. Next, number 4. Y plus y minus x. Values na meron tayo ay x is equal to 6 and y is equal to 5. Okay, so ipalit natin yung mga values na yan sa ating algebraic expression. So yung y ay magiging 5 plus yung y ulit ay 5 minus yung x natin ay 6. And then, continue tayo. 5 plus 5 is 10 minus 6 is 4. Okay? Next number, number 5. Z squared minus y. Okay. So, yung z squared natin, palitan muna natin yung z, 3 yan. Bakit natin nilagyan ng parenthesis? Kasi yung buong yan dapat ay naka-squared.
Next, yung y naman natin, so minus, kinopy lang natin, y natin ay 4. So, unahin natin yung merong exponent. So, 3 squared, ang ibig sabihin yan, meron kang dalawang 3. 3 times 3 is 9. Copy yung remaining terms natin, so minus 4. 9 minus 4 is equal to 5. Yan. So, that's our final answer. So, ang tip ko sa inyo, kailangan i-perform ninyo yung PEMDAS. Yun yung tamang order of operations. At dapat familiar ka sa mga operations ng integers. So, dapat marunong ka mag-add, subtract, multiply, and divide ng integers para masagutan mo ng madali ang evaluating algebraic expressions. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cath. Thank you for watching.